Meron na. Sige lang, sige lang. Oo, sige. Putang ina mo. Ay, ikaw rin, ikaw rin. Ang lalim yan. Oo. Waterproof sana itong kwan. Mas mabibig ka pa. Sugat ka na oh. Baka mo yan. Sige, sige, talon. Saan na pa saan? Ito magtinilas ka? Hindi, tangi ko, wag. Hindi ka makakalungin ng maayos pag nakatinilas ka. Tatlo. Hindi yan. Natatakot ka lang ata ako mauna. Siyempre, first time. Nanglalim pa yan, oh. Sige na, Dennis, dali. Sige lang, sige lang. Dennis, kaya ka na ito, videoin. Videoin mo rin ako. Videoin mo ako, dali. Parang. Ako rin, ako rin, ako rin. Yung jacket mo nga. Di, siyempre ka. Ang lamig ata. Malalim, malalim. Videoin mo ako, dali. You make us stronger. Whoa, boom. Bilisan nyo. I-post ko na. Post ko na.